우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hello Beshies! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito, my name is Brix, Tiguman, and welcome to my YouTube channel. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. And sa mga Beshies na nakasubscribe na, thank you so much. So for today's video is tama yung nabasa nyo kasi meron nagmukbang kami ng kaklase ko ng isang Pancit Canton na 18 pesos lang yun. So di ko napapatagalin pa, insert video. Hello guys, so ngayon kakain kami na ano to daw? Pancit Canton. Sweet flavors ay mo ha? Sweet and spicy. Sahap. Sulod dahil Hindi ko gananog halang kayo. Like, kain. to try this. So tasty. So nagmukbang mi diri sa college. So said, bahala na mula ba diri ako pa kay gigoto mi. Don't mind the background. So mo na imong gibuhat na February 14 mga on. Okay, wala man may mga Kaysa mo igasto sa mauyab-uyab. So sa amo na lang kaugalingon no palihog. ano Jude? Pakabusog ka sa sarili mo. Kaya sila'y mabulahan. Dapat ikaw makakuha sa imong sarili ng money. Yes. Sulod lagi ko ang isa. Much better kung ikaw, much better kung single ka. Wala ka tunga. Lagi no. Eat all you can. Sulod rin. Perfect lagi na. Pag mukbang po ka. Ay! Nana din. Ay. Mukbang. Hapit na ka mahurot. Kapit na marot. Gutom kayo ba? Extra hot mo gud ako ah. Sweet and spicy man ako. Di mo kaon og halang kayo. So, that's so spicy. Di niya kaya ang sobrang hot. Mabuto ako lubot. Hi! How ba sa state? Kasmit na ako sa grade 11. Sushi. Kwan na to na mo, Miss Ay, insist eh. Mape. Amang pala ka. Kain, madami pa sa akin mo ha. Wala na! Dali siya makahurot. Dali siyang maubos. Dali siyang makaubos ng pagkain. Yeah. Gutom mo lang kain daw. Wala almusal. Bahaya na mula bay dira eh. Don't mind those people. Ang importante makakaon ka. Ambot lang noon sa tumuan ang mukbang karon kay nagutom. Sa kaon lang. Basta importante wala kay jowa sa mabusog di ka sa kaugalingon. Pero ug na kay uya pero dato ka go. Wala problema ana. Ligo na suri ka. Pag libak sila sa mua kay wala na mo sila gitagaan. Tapos na. So wala milabot no. Guys, mag-survey ko guys. So na Harap experience na. ang mukbang no. Tapos na. Wala na. Yummy. Try gali mo. 18 pesos lang. MSU IIT. Guys, ano? Nag-promote. Guys, mag-survey ko be. Gamukbang man ni. Tanay ko be. Gamukbang man ni. Gamay ra man na. Dapat daghan. But man ka mo man na Pobre ni nga version nga mukbang no. Yes. Wala pa mi allowance sa Kunya na pag allowance. makuha na mo 20k, ila di ay. Wala kay labot sila ra. Sila na di ay, sila na. Si Preto oh. Basta malibre si Preto. Yeah. Try mukbang. Storya dili sig action. So hapit na ko mahurot. So gipanuhot na ang iyahang pusod. Ay, dang, ay, pagkasli. Survey ko. Abi na ko mag-answer ka. Gutom jud ko ha.
Actually, naami task. Mag-survey mi for our research. Kami kay magkuan me. So nagmukbang na mi diri no, moro ni among role jud. Social experiment amo. So lahi ni siya nga group. So Group 2 ko. we like foods man, so nagkasinabtanay mi diri no. Malay mo ba si kamo dito mga social experiment na mo? Ay! So February 14 dahil karon no ba sa Awa niya, natingala mo? mami. February 14 lang na. Muna yung typical Ordinary na- day. Sa ambot lang ang kanus, ana sa di ma-upload nga video no, palihog lang. Sunod tuig. Wala na, wala akong earrings. Kaya na So, naman, wala tulong na. na sa iring. Ubus Joker na kay Kana. 18 pesos ganito no kalaki oh. Tapos may ano na. 18 pesos only Thank you so here in much, MSC humana. Variety. So 5 minutes na to siya nga kaon no. Muna pinaka-pobre na mukbang. So unya na sa no update no, nangato na kung ulo ng boto na akong kaspas kahalang. Muna di check ko mukha ano. Magbabay na taday. Bye-bye. Bye. See you. Update unya. Update na. Update mo kaya. Bye. Bye. So that's it for today's video guys. So baka nagtaka kayo kasi sa previous video ko nung February 14 February 14 ba yun? Oh, February 14 same lang yung damit ko mahilig talaga ako sa puti and na-change location lang ako. Nandito ako sa may isang office to sa tinatrabuhan ng papa ko. And pasensya kung may baboy dyan, no. Ayan, may baboy, may electric fan. So, may calendar. So, pasensya na. So, that's it for today's video. And kung gusto niyo pa ng mga mukbang ng mga videos, wag kayo, please comment down below kung anong gusto nyong ipamukbang ipamukbang sa amin. And make sure na yung affordable lang namin kasi estudyante pa lang naman kami and meron kami maraming babayarin and yun, affordable. Mga mura lang mga mukbang. So, thank you so much for watching. And please don't forget to click the subscribe button at katabi yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. So, this is Brix Tiguman saying, Annyeong!